Okay, now it's time for Melona time. That's right. Yeah. Look at those visuals. Oh my goodness. Yeah. This is a Philippine dessert. This is a fruit salad. Dessert. Take it out. Oh, that smells like so good, right? Oh, there's a lot going on right there. Wow! Wow! I love them. Obviously, the base, the strongest base is the melona with the condensed milk. It's very good. It suits very well each other. It's so good. I love the fruit color. One more bite. It's really good. It's addictive. It has an addictive taste. I like that. Oh, wow. How's it for you, Kevin? Anyong guys, so yun nga at naimbitahan na naman tayo sa isang cooking battle dito sa Korea. Syempre representing the Philippines. At isang nga sa mga challenge dyan ay gumawa ng isang dessert na gamit nitong melona ice cream. Ito yung sikat na flavor ng ice cream dito sa Korea. At maging dyan sa Pinas alam ko trending din yan dyan. So yung melona challenge, on the spot nilang binigay sa amin yan. Gumawa daw kami ng dessert na gamit ng melona. And ito nga agad yung naisip kong gawin, yung gumawa ng fruit salad na gamit ang melona ice cream. Alam niyo naman na siguro kung ano yung mga ingredients kapag gumawa ng fruit salad, di ba? So ang ginawa ko lang dito na special is ginawa kong parang cream yung melona ice cream. Pero naglagay din ako ng Nestle cream para andyan pa rin yung urig na lasa. Tapos medyo binawasan ko lang yung condensed milk para hindi siya masyadong matamis. At ayun nga, kitang-kita nyo naman sa mga reaction nila, di ba? At napapawaw pa talaga sila. At yung opponent ko naman na Indonesian chef, ang ginawa niya naman is yung parang fruit salad din ng mga Indonesian na tinatawag na buwa. So sa challenge na to, ako pala yung nanalo dito guys. Yung fruit salad natin yung panalo. So kung gusto nyo mapanood yung full video ng cooking battle na to, mapapanood nyo to sa YouTube. Ililink ko na lang sa comment below yung link. Actually, nung ginawa ko to, na-shock talaga ako. Talagang super sarap niya. Kasi first time ko lang din talaga siyang ginawa. Mas lalong nag-level up pa yung lasa ng ating fruit salad. Kaya next time na yung mga handaan, may celebration, at gusto nyo gumawa ng fruit salad, i-try nyo na tong melona fruit salad. At kung nagustuhan nyo yung ating recipe for today, please follow for more and subscribe to my YouTube. Annyeong! So good. Mm-hmm.